Here we go, making really getting icy zone, flexing. I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making really getting icy zone. Yan guys, papakita ko sa inyo yung pinaka-manual ng Volvo. Yan. So guys, pakita ko sa inyo. Ito yung left. Bali dito yung left na stick. And then ito yung right na stick. Yan guys. Kita nyo yung bali ito yung swing ng left. Tsaka ito yung swing ng right. Yan guys. Yung manual. Ito yung bucket lang gagalaw dyan guys. Bucket. Ito din. Close bucket. Open bucket. And then boom up. Boom down. Kabaliktadan yan guys. And then ito yung mga button nya guys. Busina. Ito yung guys naman to. Magkaiba naman yung ano nyan guys. Bali pagkakabitan siya ng vibro, yun ang option nya guys. Tapos siyang auxiliary pang ano yan guys sa settings kung pampalakas. And then guys, ito yung sa barbell nya, dodoblein yung lakas mo pag na-push mo yung button dito. Ito din yung sa breaker naman to guys. Yan. Tapos to guys, pag pinindot mo naman to, yung triple ang lakas niya kahit na may mga bukol-bukol na matigas dyan, pwede mo siyang gamitin, no? And then ito yung travel guys. Ito yung pinakang tapakan ng travel. Yung arrow na yun guys pataas, yan, paharap ang travel nyan. Tapos itong pababa, atras. Yan guys. Bali papakita ko din sa inyo guys yung pinakang stick nya. Sa isang stick guys, ito, bali ang combination nya is 4. Ito yung nasa manual na pinakita ko sa inyo kanina, no? Ito yung sa barbell pag may mabubuhating ka, palakas din yan ng power. Tapos ito naman yung triple yung power nya, no? Yan. Ito yung guys sa breaker, pwede mo siya button dito, and then pwede mo din tapakan yung pedal nya. Then guys, ito na yung sa may left, no? Pag dito mo siya inano guys, swing nya ng right, okay, swing ng left. Yan yung combination nya guys. So loading tayo ngayon, no? So waiting lang tayo ng off-road truck. Isang magandang hapon sa inyo guys. Yan. Binabati ko nga po pala kayo sa aking YouTube channel. Ingat po tayo lahat sa ating maghapong pagtatrabaho, kahit ano man po yan. Yung mga beginner po dyan, mga sir, ma'am, nood lang po kayo, and then may matututunan din po kayo. May iba pa po akong maituturo sa inyo about sa mga diskarte na paglo-loading natin, no? Yan. So yan guys, puno na, no? Bali ang distansya lang natin guys sa truck guys, siguro mga nasa 2.5 meters, 2 meters and a half, mga ganun guys. Distansya nyo na medyo tilim ng konti na, kahapon na kasi guys. So yan, ingat na lang tayo guys, no? Kahit anong trabaho po, ingat po tayo lahat. Mga beginner po dyan, mga sir, ma'am, binabati ko po kayo sa aking shoutout po sa inyo lahat, mga nanonood po dito sa aking video. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po tayo lahat. Lagi po tayong nanalangin bago tayo magsimula ng operation, anong trabaho man po.
ngayon lang ulit tayo nakapag vlog guys, no? So mahigpit po kasi ngayon guys, kailangan magbibideo ka, so kailangan mo din dapat focus ka din sa trabaho, kaya ngayon lang din ulit tayo nakapag video. Yan, bale yung nilaload natin guys, no? Limestone na may halo na siyang lupa. Yan guys. Yan. So guys, shoutout po sa inyo. Bali sa sunod ko pong video, tuturo ko po sa inyo yung iba po pong mga dapat isa-isahin po natin yan. Hindi po basta-basta mag-drive po ng heavy equipment ng backhoe, no? So napaka-delikado din po kasi konting galaw mo lang po siya, automatic po yan na magre-release po kagad yung hydraulic niya, no? So kailangan po doble po yung pag-iingat natin. Kung tustusin ko, kailangan din triple. Hindi po ganun kadali mag-operate ng heavy equipment, no? Hindi po basta-basta, kailangan din po yung distansya po na halimbawa po yung off-road dyan, kailangan pag swing natin, alam na din po natin yun. Kasi ang diskarte ko po guys, no, yung boom po na yun, pag inuunat ko po yan guys, pag naglo-load ako, kung saan lang aabutin ng bucket ko, tansyado ko na guys, kasi matagal na din ako nagtatrabaho, no, sa cooperate ng bako, sa tagal-tagal na po. Pag natansya ko po yun na dulo na yun ng bucket ko, tapos yung pinakaibabaw nung off-road, yun na po yung distansya niya. May allowance na po siya, siguro siya mga 3 meters, no. Kasi sa akin guys, gusto ko yung makadistansya siya, kasi pag maglo-load kayo guys, once na mag-load kayo, pwedeng tumalon yung bato or tamaan tong mirror natin, no, yan, salamin. Kaya meron din yang guys na pang panalag natin ng stone, yan, bato, yan. So kailangan din guys, sa maglo-load kayo, madahan lang ang load nyo, lumanay lang. So yun guys, dito na lang tayo guys. Ingat po tayong lahat and God bless. Maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa akin, at naway suportahan nyo po ako hanggang dulo. Maraming salamat po and God bless. Bye. Jonard Vlog TV, please like and subscribe and notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. God bless po. Bye. I've been swerving, make it trendy. We